Hoy mga waray-waray, ako ini ang waray-waray na taga-Sabang. Welcome kamo haakon waray-waray channel. Ibis. Ibis kunti lang yun. Amoy niyan kuhanan. Ano yun eh? Unlimited. Unlimited soft drinks. Drink all you can. Drink all you can. Drink all you can. Subscribe. Subscribe. Channel. Ayan na, versus start to escape. Hold start. All start. Masyala sa Singapore pa napunta. Singapore siya. Ayusin mo ha, baka mabangga ka. Ready? Oh, yan pa yan. Go! Asan yung accelerator mo? Ayusin mo kasi ikaw magdadrive pa uwi. Oops, bangga. Oh, ano ba yan? Tumingad ba? Saan ka? Nasa Singapore na eh. Oh. Ano? Oh. Sira na yung Manibela. May checkpoint, may checkpoint. Tan. Ayusin mo yun. Wala ka sa daan ah. Run out yan. Pura poste. Huwag mong tapakan yung silinyador. Wala mang preno siya. Oh. Post to start. Post basa na yung... Si Spider-Man. Aviation na ba? Man over Ada ka nakakuha na. Kaibang daan yan ah. Singapore eh. Ano pala itong Singapore pupuntahan? Checkpoint, may checkpoint. Ayos yung... Pangalawa ka na. Pangatlo ka na. Okay na siya. Pangalawa ka na lang. Ayun yung nauna oh. Ayusin mo oh. Pangano Saan na? ako? Ayun siya, Pangatlo. oh. Pangatlo. Ayan oh, 3 over 10 ka oh. Wala na. Third place. Place na. Michelle Lana. Pasalamat ka pa rin, naka third place. Third place. Walang pre yan. Punta kayo dito. Punta yung asawa niya. Eh, punta tayo dito para makapaglaro si China. Ganda na pala dito kasi dito. Oo. Kasi pagkain mo, ito na yung libre na ito. Pagkain tayo dyan. Magkano yung libre ano? 60 na lang yung point. May libre 60. Oh. Kasi di ba isang laro din, ilang dos. Kasi pag kumain ka pala, marami rin mga malalaro mo na. Bakit kaya? Buti lang tao dito. Matagal sumbi yun eh. Hindi man sumbi. Hindi ko na yung sumbi ko. Green ka. Riding ka. Sunod ka ano. Green ka.
Oh, wala. Yan yung ano. Yeah. Sumi. Ganda na pala eh. Kung meron pa ito. Tapos na ata. Look, oh. Tara, tara. Zombie. Aray, nakita kita. Sino come? Sino, let's go. That's it. That's it. Wait, wait, wait. Gumama, gumama. Gumama. There, look, there, there. Here, here. Oh, what? Doon yun. Naman, malikot-pilikot ka. Kaya dire-diretso yung tatlawa. Kaya hindi ewan ko hanggang ngayon nasasakit pa pati likod ko. Tsaka yung dito, sa yung pag ganun mo, pag yun. Oo. Nakatulog nga ako eh. Tapos, hindi ko na namalayan sa pag-upo ko. Bigla ako nakatulog. May sinabihan ni Zainab sila sister. Kapalaro ng mga bata. Sabi daw ni Zainab sila sister Maria. Tapos, ito ganun-ganun. Tinuturo daw ako na daw. Huwag daw maingay. Tinuturo daw ako. Ito naisip ko talaga, yung ano spot ko, kaya yung cake, di ko masyadong inano. Di ba naglabas, mayroon doon sa pinagsasalahan. No? Naglabas, hindi ka doon kumain eh. Dalawang cake yun eh. Oo. May cake na dinala mo, di ba? Yung kay Dynam. Oh. Nasa sa red o saan? Kinain natin. Nakaubos yun, isang slice. Sumuko lang ako isang beses yan nakaubos. Yung violet. Nagustuhan niya Tapos yung lasa kumuha eh. ulit.